Tapos ito pala ang cambio nya. Kung napanood nyo na yung vlog ko sa Hino 700, parehas sila ng kambyada. Ganun din, high and low, may splitter, may high and low. Ito, tapos ang pinagkaiba lang nila, dahil ito pwede mo nang hindi ka natatapak ng clutch. Ito na lang ang gagamitin mo pagka nananakbo ka na. Pwede na, ito na lang ang pipindutin mo, sabay pasok sa gear. Wag sa halimbawa preno ka na, wag mo itong gagamitin pagka traffic. Wag, magka-clutch ka, ayan yung clutch mo. Pero pagka nananakbo ka na, halimbawa malayuan na yung express, sasalog ka ng express, dire-diretso na, pwede ito, hindi ka natatapak ng clutch. Ito na lang pipindutin mo, sabay pasok sa cambio. Kung magdadagdag ka ng ito sa splitter, pipindutin mo lang to. Yun lang ang kagandahan dito, kasi nasa kamay meron parang clutch. Iba-bypass niya yung ano mo. Sira na kasi itong ano ko. Ayan, 1 2 3 4 5 6 7 8, bale 8 siya, 16 speed siya, bale lahat. Parang sa Hino ko, pag napanood yung Hino ko, ganun siya. Pinagkaiba lang niya is dito sa button na to, dahil hindi mo na kailangan mag clutch. Tapos yan, meron din ditong mga button sa bintana sa akin, sa bintana sa pangalawa. Yun lang, Highway Ross.